morning mga bro and sis. Welcome pong muli sa panibago nating vlog. Ang vlog po natin ngayon ay motovlogging. Subok lang po, try lang ba? Tara po tayo'y mamasyal. Ipapasyal ko po kayo sa Apalit. So let's go! Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. Ayun, malapit na po tayo sa may kanto ng Paligi. Sakupan po ito ng Pulgante. Nakakanan na po tayo sa kanto dyan. Ayan. Papuntang Apalit. Maluwag. Malinis ang daan. Ayan. At pasensya na po kayo kung medyo kinakabahan ako. First time mag motovlogger. Ayan, approaching po tayo sa Barangay Sampaga po. Kasunod na Sampaga ay Santiago. Tapos sa San Vicente na po nun, Barangay San Vicente na Apalit. So tara, let's go, enjoy na lang natin to.
Alright, nandito na po tayo sa Santiago. Yan. At ano nga pala sa mga kapatid kong OFW na guardians dyan, kung kayo po'y nakakapanood po ng aking mga video, sana po masuportahan po ninyo yung aking video, pa-subscribe, like, and share, tapos comment. Ayan, pwede po kayo mag-comment sa aking mga video na napapanood po ninyo. Please, sana supportahan nyo po yung aking YouTube channel. At sa mga naka-subscribe na po, maraming salamat po sa suporta na binibigay po ninyo sa aking YouTube channel. Ayan, at sa mga bagong member po ng Guardians, ayan, magandang buhay po sa inyo mga bro and sis. At tuloy-tuloy lang at kabisatuhin po natin yung ating mga nakalagay sa ating mga katawan, yung mga acronym na yan. Meron po yung mga kahulugan, may mga meaning po yan. Ang bawat letra po niya ay mahalaga po. Sana po makabisado po natin yung ating mga marking sa katawan at huwag kalilimutan na magbigay respeto sa mga nakakataas sa atin. Ayan. So malapit na po tayo sa crossing Apalit. So konting kemot na lang, Apalit na po. Ayan. At shout out sa mga kapatid kong nasa Japan, si Maria Uno, Ansato, si Ana Takarianagi, si Kuya Taka, si Uno-sang, ayan, at saka si Kenji. Ayan, shoutout sa inyo. Lagi kayo mag-iingat saan man kayo pupunta. Ayan, ingat-ingat din. Ayan, malapit na tayo sa crossing. Medyo traffic lang. Alright, so let's go. Ayan, inayos na po yung daan para po sa piyesta ni Apongiro. Ito na po yung crossing. Ayan, malapit na po tayo. Kakaliwa po tayo dito. Ayan, papunta po tayo ng munisipyo ng Apalit po. Ayan, kakanan naman po tayo dyan paglampas po ng Jollibee. Dito, kakanan tayo dito. Ayan, happy piyesta po pala. Viva Apongiro. Ayan, marami na po mga naglalagay ng banderitas sa mga bawat barangay po ng Apalit. Hindi lang po kami kasali sa piyesta ni Apongiro kasi ilang barangay bago po makarating sa amin Kaya ang Sampaga po yata, ang alam ko kasali po sila sa piyesta ni Apongiro. Barangay Colgante hindi na po. Yan, so Viva Apongiro. Ayan, mga bro and sis, kung may mga kamag-anak kayo dito sa Apalit, pasyal kayo, magpamiesta kayo. Masaya po ang piyesta rito kasi libad sa ilog. Sa ilog po nagaganap yung piyesta po ni Apongiro. Dito, meron na pong banderitas. Ang ganda po ng kulay dilaw. Ayan. Malapit na po talaga yun. Piyesta ni Apongiro. So, noong mga nakarang pandemic, ayun nga, wala akong piyesta. Ilang taon po yun. Wala piyesta si Apongiro. So, ngayon lang po ulit ang magaganap yung piyesta po ni Apongiro. So, marami po excited. Isa na po ako doon na excited. Apo. Tapos malapit na po tayo sa munisipyo ng Apalit. At meron nga po pala akong nagawang video. Pinag ko po yung bagong part dito sa Apalit. Yung meron pong skateboard, skate court. Ayan po. Ayan yung nasa kaliwa na yan. Yan po yung bagong part ng Apalit po.
Meron po akong bidyong ginawa dyan. Sana po panoorin po ninyo. Yan. Nandito na po tayo sa munisipyo ng Apalit po. So, maya na lang po ulit guys. Yun, pasensya na po kayo. Hindi ko na po binlag yung pagpunta ko dun sa loob ng opisina. Ayan, so, pauwi na po ako ng bahay. Ayan po, yung sa kaliwa, yung bagong gawang part po yan ng Apalit. Sa tapat po ng munisipyo po ng Apalit. Ayan. So, ang kagandahan po dito, napakaluwag po ng daan ngayon. Pauwi. Papunta at pauwi. Ako pinagtataka, bakit ang luwag-luwag? Wala po ka-traffic-traffic. Ano po, time check po tayo, 2 p.m. po. Ayan, 2:30 p.m. So, ayan, kainitan. Ayun, at ulitin ko lang po yung kanina sinabi ko tungkol sa guardians. Ayun nga, mga kapatid, mga bro and sis, kabisaduhin po ninyo yung mga acronym po natin dyan sa mga katawan na nakalagay sa ating mga katawan. Ayan, yung magmula sa kanang kamay, kaliwa, tapos yung kanang balikat, yung meaning ng guardians. Ayan po, madali naman po yan, madali naman i-memorize yan. Ako nung 1 year pa lang ako sa guardians, hindi ko po talaga kabisado. Inaamin ko po yun. Kasi nga po, malilimutin ako eh. Ayan, pero ngayon kabisado ko na po lahat yan. At saka may papel po ako na pinanghahawakan. Tapos lagi ko po yan binabasa. Yung rules and regulation po. Kasi sa bawat branches o chapter, may kanya-kanyang pamamalakad po yan. Na kumbaga may kanya-kanya tayong sinusundan kasi meron po tayong tinatawag na national. Siyempre, yung mga command nanggagaling po sa national yan, binababa lang po sa mga opisyal natin sa mga probinsya. Ayan. So, malapit na po ako sa crossing ulit sa lumang palengke. Dating palengke po ng Apalit. Ayan. Kung nakikita po ninyo yan, sarado na po yan. Lumang palengke po yan ng Apalit. So, kakalawa na po ako dito. Okay. Ayan, yung kanan, yung nasa bandang kanan po. Yan po, linipat na po yung Apalit Market. Doon, maluwag, may bagong gawang building po. Ayan, kakanan tayo dito. Ayan, at sa mga kapatid kong guardians, ayan, attend po tayo ng mga meeting ng bawat chapter. Kung may may nagaganap na meeting po, attend po tayo. Malaking bagay po yun para po na-update po tayo doon sa mga aktibidad po. Ayan, kami po dito sa amin sa Apalit, sa Sabado po, meron po kaming meeting kay Founder Emil. Mandang 5:00 po ng hapon. Ayan. So, tara. Let's go! Woohoo!
Kapalit. Hello. Okay lang. Kamusta na? Dito na po ako sa barangay. Wala po yung aming sekretary. Okay, dumaan lang po ako dito sa barangay hall ng Colgante. May kinuha lang po ako kay Sek. Ayun, so, pauwi na po ako sa bahay nito. At, so, dito ko na lang po tatapusin yung ating video. At, teka lang, lagay ko muna yung gamit ko. Yan. Sa mga nanonood po ng aking video at sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Pakwa Official. Paki-share and like po yung ating video at mas maganda kung meron po kayong comment. Yun. So, let's go! Papagas nga pala ako. So, dadaan muna ako sa gasolina. Magpapagas ako kasi paubos na yung ating gasolina. Baka hindi na umabot sa bahay. Ayan. Malapit lang naman po yung gasolina dito. Dito sa may Sitio Paligi po. Yung Raptor. Diyan po ako nagpapagas kasi diyan po hindi ko nagloloko yung aking sinilyador ng aking tricycle o motor. Apo, at ayan yung tulay ng Colgante. Yan, dito na po tayo sa Raptors. Papagas muna po ako. Para po may laman yung tangke kasi mag-empty na po eh. Tapos diretso uwi na. Katapos ko dito.